Kasi ka na? Dahil ko naman ang labaw na rin na ano dito ka na term mo? Karong bilang-bilang. Ang magkakit ka sa rin. Pwede yung may nito. Ha? Pwede yung may nito. Kalit daw lang na ano ka nga po tayo diya mapinig ang mga doon. Hindi ba ang pinag yung makaling tayong pumasyasan nalang kaya plasan ko nga sana na happy sa pasinulot-ulot ko dito ng paano. Hindi may takas na sa kasimputan ko po. Thank you for watching. Medyo may sara pa ha. May sara. Asosya. Sabi ko naman uban. Yan, hindi na pala ba sa kapoy. Hindi nagluto ka na. Tama na pinagsabi ko. Hindi lang sa bakad lawa. Sumunod pa ba? Nasubuhan ko lang sa kasakay. Ang dito magagabi. Hindi ko ulo magagi. Mainit yan na. Nagyan na kayo. Tama. Kung ano ang paburo mo sir na yan. Hindi man lang nasayang. Moment. Hindi ka magpulusan. Sa Emilias. Ate Emilia. Ang bira luwat dito pag mawala ng gabi. Makuso ko na ano na. Hindi pa nga ni, nag-uran mo ko Ako maulan? Paano yun? Nag-overnight kami dito na rapat. Magayon dito mag-overnight pamilya. Okay, was ito. Annual. Kumbaga, kaya rentahan mo annual. Ha? Rentahan annual. Kaya nirentahan naman annual. Magkano ka dito? Diba dito nagdadayo kakanta. Nagkakanda. Paano nag-overnight kami dito? Hindi rin sila nakasingit. Mga parakanta baga. Nirentahan niya annual. Ay, hindi mo ito. Pag nagkakanto kami.
Pwede yung dagdagan ko lang mga nagkakarat ko lang para mag-renom. Oo. Mabidyo okay. May nagirin ng kami sa video okay lang. Di man sila nagkarin ko. Pero mga wala ka na kanta. Tayo mo siya. Oo, dito papakita yung Senat o papakita ng mga kaliwa. Papakita ng mga kaliwa. Kumangin kung balik. Papakita sa kaliwa. Ako nga, nainit na gano'n ba? Nainit ako. Ayun na ang papay. Kay buhay ako. Ano ako ba? Tama lang sa puno. Pinip lang na ay. Pinip lang siya. Pinip lang no. Tubig. Ay, hit na tubig. Ito ang hit na tubig. Bye. Coming out in bad every minute. Ano na yan? May subo ko man sa kaya. Doon na lang kita mapula, no? Ha? Doon na lang nagapit mapula. May sabaw pa man, diba pa ito? May buko pa dito. Sudaw na niya itong buko. Baka rin daw si mamay naman. Magmulas ka po sa isip. Kahapon naman. Katumingin mo na yung uping. O yung naman sa mga uping. Pwede ko tabi. Ano sa mga uping ganyan ka. Abay, di rin ito pwede mag-ano ka bisiguro na ito. Malayasong. Nakali na naman sila ni Kuan yan. Gabsok na. Nagkata dito duwasan ano. Maghapon niya dumara. Mayod ako no. Nabagat mo si Ano Mari. pingin ko na ano, naligpot ang buhok? Ano doon era, no? Marjorie, Malula. Ano, naligpot ang buhok? Oo. Dito pa lang yun. Karandari pa lang yun to. Malula ito ni... Ay, andiri, ang tita ni Jury. Dito ito. Ano na ito ni Valentin. Parito mo. Ano yun? Pagkawat ko pa nun, naimod-imod ko pa lang. Hindi ko ba siya. Kunay ko lang. Don't me now, don't bother. Oh my God.
Butter. Ay, walang magsasalita. Thank you for watching. Hi, Ray. Hello, Ray. Game over. Ah. Magayon mo na ka. Nangyari. Ah? Kaya nga na. Nag-iisip ako na daw ano. Kung ano. Ano ko si Dubai natag na, tapos sabay, tagan na ako sa gate pass. Pero nagsapot mang gihapon ako dito, kay ang kasabay niya sa kwarto, maharalik naman. Bigati, di ba biyada pa pag inasati? Wala na yun, sa kopyatan na yan. Ayan, dahil kita na gate pass. Tama oh. Ano, biyada mo. Ayos ha. Save me from the man who died began. Hi. Hello, Daddy. Eric. Hi, Eric. Hi. Hello, Daddy. Daddy. Don't me now, don't bother. Ang palitan, My God. Ha. ang tanong na walang sagot. Paano tutulong ang kamu kumaya kita na. Sige lang. Don't heal, don't batter, and an elements me we got you. I'll be down. I'm gonna things I've done. Trying to be someone. Sino yun? Papay? Ang ito pag kukausa ko kanina ni Mama. Ay nakamata ko. Nalag po nga ito ako na eh. Na ano, kung ako nasa hospital pa. Kasi ako. Ay, parang ang feeling mo, ang siya to dito sa buwan. Tapos maganda rin. Ngayon, ako nasa hospital pa. Balik ulit ako. Nakatulog gani ako. Sabi ko, ay, daw ako. Parang, ay, sa ngayon to. Sa bulusan. Nakatulog ako sa nang. Ay, karo, yan di ako sa parang sandayang ganito na ko.
Di ba nagre-revoke? Sa klima yan ni Papay. Grabe na po yun. Pero mas maganda na yan. Like, ito pag-abot ko, parang disayat pa siya magtupra. Tapos ang paghangos. Kaya ang pagtupra niya sa ito, sakit, kay matukutong mo ang laway niya. Sabi niya, Kasi yan, pero niyan, okay na. Nagtupukan na ang problema niya. sa klima. Hindi na ngayon ako mapasok dito. Maburong sa Sino? Maburong pag-irog sa da. Kahit na-stress. Tapos sabi niya dapat pagkarapitan mo. Hindi rin. Oh, yada nang duwa na ano. Ay, bakit ganyan ang itsura? Ay, Masip! Ay! Yan na kama? Oh my God. Bakit magpapagbukas ka pa? Ay, Kuya Gab, di ka nag-bliss. Nag-bliss na ako. Oh, nag-bliss ka na. Di ka nag-kiss. Kiss. Dahil, karagano ka na sa school. Nag-cellphone. Nakapit pa lang ang mo, Riley. Anak, ano yan? Pinatuloy mo. Yay! Uy, pag-iwan mo na, baby. Nagano ka mo sa school, Magbisay daw. Ay, Galing ka. Siya man ang nabawasan ko. pag-iwan mo na. Hey, Gab. Gabriel, paluwayan yung kay Papay Turong. Ito ka sa luwas. Gawa, cellphone, gawa. Mabapag ka na naman. Nagano ka sa school. Als. Ito sa luwas. Yeah. Mama, ba't daw si Tita Risa dito pansin na siya? Dorong Sabi pepet. ni Risa ko, Tita Risa, sabi sa akin ni Riley, Adela letter. Bye-bye. Bad ulit